Tinatanong ni Piero na kung sino sila, hindi sila pwede pumasok sa Riden unless kung matatalo nyo kami. Sa isip-isip ni Zibel na dalawa sa kanila ay may mga marka ng NPC. Mga manlalaro ba ang dalawang magsasaka? Isang katangian ng Satisfy ay maaaring itago ng isang tao ang kanilang identity sa pagsuot lang ng maskara o scarf, para hindi na sila makuhanan ng impormasyon tungkol sa kanya. Sinasabi ni Damian na ano pa ba ang pinapasok niya ngayon? Nauutal pa rin siya sa katotohanan na naging magsasaka siya habang pumunta siya dito para kay Mr. Greed. Alam niyang may nangyari, mula ng isang linggo ang nakakaraan, nung una siyang nakarating dito. Sinasabi ni Piaro na magandang pagsubok, yan ang ilang fantastic holy power. Naging masaya siya sa labanan, tuturuan niya siya. Sapat na kapangyarihan sa depensa upang labanan ng mga circle protection na maaaring ihagis ng mga royal guard at kaakibat ng sapat na kapangyarihang makapagpagaling upang kalabanin ang isang pari. Siya lang ang nakasurvive ng ganito katagal bilang kalaban niya. Sa isip-isip ni Damian na natalo siya ng isang magsasaka ng sampung minuto lang. Hindi ito maaari, ang Light's Blessing ay may mahabang cooldown timer, ngunit bilang kapalit, ito ay itinuturing na isa sa pinakamahusay na buff skill sa pag-iral. Tinataas nito ang kanyang 80% ng kanyang attack power, defense, at accuracy. Kahit paano, hindi pa rin siya match para sa kanya. Nagpapasalamat siya kay Mr. Grid dahil naging proxy siya ng Diyos. At dito niya naisip na sa wakas siya ay naging pangunahing character. Pero siya pa rin ay walang kwenta at isang extra lang? Sinasabi ni Piaro na umalis si Duke Grid sa lungsod. Kailangan niyang maghintay ng tatlong linggo hanggang bumalik siya. Paano kung manatili siya muna sa lugar na ito sa panahong yun, magtrabaho sa bukid sa umaga, tapos mag-train sa hapon, may lumabas na notification ng isang quest, fun and exciting training, hidden quests, mabuhay kasama ang magsasaka ng Riden, Piero, kung kasama mo siya, tiyak na maraming paglago, malinaw na kondisyon, mamuhay kay Piero ng isang buwan, dapat mong sundin ng perpekto ang schedule ni Piero, malinaw ang mga reward. Strength plus 30, Stamina plus 60 Sword Mastery na tataas ng dalawang level at nabuo ang kasanayan na farming. Sa isip-isip ni Damian na aabuti ng tatlong buwan para itaas ang Advanced Sword Mastery ng isang level, bibigyan din siya nito ng siyam na pong stat point. Iyan ay karaniwang tulad ng pagtaas ng siyam na level at isang kasanayan ng magsasakahigit pa dito. Ang pangalan ng quest ay dodgy as hell, pero ang mga rewards ay masyadong maganda para ipasa. Baka ito ay isang stroke ng good luck, hindi masama. Sinasabi ni Kraugel na tulad ng inaasahan niya, Mister. Umabot ng dalawampung minuto, sinasabi ni Piero na nagawa niya. Sa isip-isip ni Daimya na higit pa dyan, dalawang beses siyang natalo. Ta think natalo rin siya sa kanya, batay sa mga malabong alaala na nakita niya ang lalaki malapit sa simula ng laro, una akala niya siya si Kraugel. Ngunit pagkatapos na makasama siya sa glit, magsasaka lang siya. Ito lang ang alam niya, at walang paraan na magsasaka si Kraugel. Basta sino siya, sunod-sunod na nangyayari ang mga hindi kapanipani walang bagay. Wala na siyang masisiguro pa, sa anumang kaso, ang kanyang mga kasanayan ay tumaas ng mabilis pagkatapos makipag sa mga halimaw na iyon sa nakaraang linggo. Makakatagal pa siya ng labing minuto laban kay Mr. Piero ngayon. Ililigtas niya si Isabel Chan sa lalong madaling panahon, ngunit ito ay isang magandang pagkakataon, dahil kailangan niyang maghintay para kay Mr. Greed para bumalik. Ang problema ay ang desisyon ng magsasaka na ito, sinasabi ni Piaro na mag-back off siya, o gumawa ng isang bagay na pagsisisihan niya, sa isip-isip ni Damian na nahuhumaling sa paglalaro ng gatekeeper, mas madami pa ang iiwas dahil sa kabaliwan niya, at hindi na lang nila maiiwasan ang baliw na ito, malakas siya, malakas talaga, sinasabi ni Zebel na nakagawa na sila ng kanilang desisyon. Hoy, big boy, patayin niya siya. Nagsimula na silang umatake at gumamit na si Big Boy ng Flame Tsunami. Wala naman kahirap-hirap na block ni Piero ang atake ni Big Boy. Nagulat naman ang mga Abnoy sa ginawa ni Piero, nakangiti at sinasabi ni Piero na welcome to reden. Sumisigaw at sinasabi ni Zebel na nagsimula na ang laban, maghanda na ang lahat, suguri na sila. Pumasok sa combat positions, hindi namamaling ni Zebel na nasa tabi niya na si Piero. Gumamit si Piero na fated to perish, tinamaan si Zibel sa kanyang ulo at nakatanggap siya ng fatal damage, at nagtataka ito kung ano ang nangyayari. Nagtataka at gulat na gulat at sinasabi ng mga abnoy na ano ba talaga ang nangyayari. Ang pangalawa sa pangkalahatang rankang ay namatay lang sa isang blow, si Zibel ay namatay. Hindi naman makapaniwala sila Damian at Crowgel na isang hit lang namatay na ang kalaban, patuloy lang siya mas lumalakas nang hindi na mamalayin. hindi niya akalain na malakas siya tinatanong ng mga abnoy kung sino ba talaga siya. Sinasabi ni Piaro na 73 silver lang ang kinikita niya sa isang buwan, kaya ordinaryong magsasaka lang siya. Sinasabi ni Box na magtiwala ang lahat. Kung bumalik sila ngayon, mawawala ang kanilang dignidad. Baka magkahiwalay-hiwalay pa ang kanilang guild. Anong ginagawa ninyong lahat? Pinatay niya ang kanilang guild master, maghayganti siya, kahit mamatay siya. Sinasabi ni Piaro na sobrang matagal na siyang nasa labanan. Walang mabuting panahon o lugar para gamitin ang hostmanship na master niya sa nakaraang ilang buwan. Sa isip-isip ni Piero na hindi ito sparring, kundi isang totoong labanan. Ibig sabihin ay pwede niya nang ilabas ang lahat, di ba? Napapamura at sinasabi ng mga abnoy na hanggang kailan siyang manggugulo gamit ang mga equipment ng magsasaka. Sinasabi ni Piero na bakit hindi niya subukan muna na huwag tamaan ang farmer equipment. Gumamit si Piero ng Peerless Swordsmanship, Fifth Form. Plano ba nilang manood lang kapag ang kanilang mga underlings ay nasa ulo? Ang mga skilled fighters na tulad niya ay dapat siya ang charge na Ma'am Uno. Asuka, Berserker 31st sa pangkalahatang rankang, sinasabi ni Black Teddy na ang lakas ng loob niya na atakihin si Young Lady. Ginamit ni Black Teddy ang Summon Cola Bears, Black Teddy 1st sa Summoner Rankings, Summon Cola Bear 1, 3, 4, at limang ay na-eliminate, nagtataka at sa isip-isip ni Black Teddy na pinatay niya ang bawat isa ng Cola Bear sa bawat isang blow, kahit pwede sila mag head-to-head -head sa mga player sa kanilang third advancement, na sa ibang level siya, saan kinuha ni Grid ang halimaw na ito, dahil ang pinangalan ng NPC ay gumaganap ng malaking papel sa mundo ng Satisfy. Imposible para sa isang user lamang na magkaroon ng utos sa kanila. Gayunpaman, ang naturang NPC ay kumikilos bilang isang subordinate ni Greed. Bilang magsasaka, no less, nakatanggap si Black Teddy ng at 7,350 na pinsala. Sa isip-isip ni Black Teddy na basic lang ang mga pag-atake niya, pero nagkakaroon sila ng fixed damage habang binabaliwala ang lahat ng defense niya. Siya ay isang first place sa summoner rankang, papatayin lang ng isang farm equipment. Hindi, dapat ba siyang maaliw sa katutuhanang na ang dalawa sa overall rankang ay namatay sa isang hampas lang ng isang farmer equipment? Hindi ito tungkol sa instant death skill na ginamit niya sa pagpatay kay Zibel, ang problema ay ang kanyang pangunahing pag-atake ay nasa ibang level kaysa sa kanila. Isang tunay na halimaw, dahil sa mga katangian ng Berserker, mas malaki ang mga krisis na kanilang nararanasan, mas lalakas ang mga ito. Sa isip-isip ni Asuka na naranasan ang pagiging bago. Sa Berserk Passive Skill, ang takot ay nagiging kasiyahan. Sinasabi ni Asuka na ang utang sa kanya ni Grid, babalikan niya ito. Mamatay siya, gumamit si Asuka ng anus sickle, rating, legendary. Sinasabi ni Piero na hindi siya makapaniwala na magagamit niya ang kanyang lakas sa ganitong lawak. Pinalitan ni Yura ang kanyang sandata ng Euphrates Great Sword. Sinasabi ni Piero na isang Great Sword sa oras na ito. Ang talented niya talaga, sinasabi ni Asuka na tingnan nila kung hanggang kailan siya magdadaldal. Gumamit si Asuka ng Furry Madness, Madness's Wrath, ang ultimate attack ng third advancement berserker. Sinasabi ni Piaro na ngayong nakita niya na ang great sword skill niya, bumaba na ang kanyang excitement. Wala lang ito, kumpara sa skill ni Duke Greed, gumamit si Piaro ng peerless swordsmanship first form. Nakatanggap si Asuka ng fatal damage, sa isip-isip ni Asuka na imposible. Ang Madness's Wrath ay madali lang niya na napawalang bisa, at nakuha pa niya pang mag-counter attack, Maaaring mababa ang depensa ng mga Berserkers dahil prioritize nila ang strength at agility. Ngunit paano nabawasan ng isang atake ang anim 60% ng kanyang health? Pero ang mababang health ng isang Berserker ay mas powerful. Sinasabi ni Asuka na magsimula na ang tunay na laban. Nagpalit ulit ng sandata si Asuka at ginamit niya ang Heroic Death Spear. Sinasabi ni Piero na mahina ang kanyang spearmanship lalo na kung ikukumpara kay Viscount Pons. Iyan na ba ang lahat ng skill niya? Naglalabas ng isang bungkos ng mga gamit at ginagamit ang mga ito sa kanyang mababang level ng skill. Nababoring na siya, kailangan niya na itong tapusin. Tinamaan si Asuka sa kanya ulo at sa isip-isip ni Asuka na ang kanya greatest weapon ay natalo ng isang farmer equipment. Ito ay sobrang unfair, ano ba talaga ang nangyayari? Si Asuka ay namatay na sa isip-isip ni Box na isang NPC na may hindi nagkakamali ng mga kakayahan sa pakikipaglaban at matinding mastery sa kanyang skill set. Walang paraan para ma-overcome siya ng mga players, hindi bababa sa ngayon. Hindi, kailangan niya mag-focus, ang kanilang layunin ay sabotage ang paglago ni Greed. Sa madaling salita, kailangan lang nilang sirain ang Riden. Kailangan nilang mag-focus sa goal na yun, kahit na kailangan nilang makipaglaban sa mga pagkatalo sa kanilang wakas sinasabi ni Box na ang Snake Guild na ang bahala sa lalaking yun. Mr. Suran at Mr. How, sila na bahala some ayer sa Riden. Sinasabi ni Suran na so ibig sabihin, kailangan nilang talunin ang tatlo sa likod, ang Golden Guild na ang bahala. Ito ay isang freak ibig sabihin para maging kasing lakas niya yung nasa likod ng farmer NPC na yun, isang matalinong plano ngunit ang kanyang huling baluarte ay abala doon na sinusubukang itaboy ang kanyang sariling kawa ng mga ibon. Ang mga naiwan ay walang iba kundi mga scarecrow na nakabihis na katulad niya. Dapat maging mahirap, nakatayo sa mga tanim upang idagdag sa headcount. Unique skill, soul spears, ikinalulungkot niya ang katotohanan na kinailangan niyang magpanggap na magsasaka. Ngayon mamatay na sila, na block ni Damian at bland ang atake ni Suran. Gulat na gulat at nagtataka si Suran at sinasabi nito na what the hell. Sinasabi ni Bland na sa una parang labag sa kalooban niya, pero sa huli siya pa din ang gumawa ng move. Sinasabi ni Damian na walang tutulong dito, kung wala siyang gagawin, buong araw siyang guguluhin ni Mr. Piero. Gulat na gulat at sa isip-isip ni Suran na paano niya na-block ang soul spear niya ng buong lakas ng ganoon. Hindi ba sila Scarecrow? Pumunta siya dito na may intensyon na sirain ang Raiden sa lalong madaling panahon, pero magulo ang plano nila. Paano ginawa na Abnoy na zebel na yan ang kanyang investigasyon? Walang mag-aakalang sa apat na magsasaka na nakaharang sa kanilang dinadaanan, tatlo sa kanila ay Master in Disguise, tapos isang lalaki na lang ang natitira, sinasabi ni Suron na Attention, Golden Guild, baguhin nila ang kanilang target, siguradong ordinaryong magsasaka ang lalaking yun, Nilalagpasan nila ang pinakamahina nilang kalaban.